Panginoon aking Diyos, bago ang anumang bagay, nais kong magpasalamat sa iyo. Salamat sa pagpapaalala sa akin kung sino ako sa iyo. Hindi mahalaga kung ano ang sinasabi ng mundo, kung ano ang ipinapakita ng mga pangyayari, o kung ano ang sinusubukang isigaw ng aking damdamin. Ang aking pagkatao ay wala sa mga pagkakamali ng nakaraan, sa mga masasakit na salita na aking narinig, o sa sakit na umaalingaw-ngaw pa rin sa aking kalooban. Ako ay iyo. Ako ay pinili mo, hiwalay mula sa sinapupunan, tinatakan ng iyong espiritu, at iningatan sa ilalim ng lilim ng iyong mga pakpak. Hindi ako nakarating dito kung nagkataon. Tinawag ako ng may layunin. Minahal ako noong ako ay may kapintasan pa, at naabot ako ng isang biyayang hinding-hindi ko karapat-dapat. Ngunit iyon ay lubos na nagpabago sa aking kwento. Ama, may mga araw na nanghihina ako, napapagod, nalulula sa mga panggigipit na hindi ko kontrolado. Ang mundo ay naging isang mahirap na lugar upang dalhin. May mga pagkakataon na tila napakabigat ng lahat. Ang aking mga pag-iisip ay tumatakbo. Ang aking puso ay pagod, at mga takot na pumapalibot sa akin sa lahat ng panig na parang mga alon ng bagyo. Ngunit kahit na sa madilim na mga araw na ito, kahit na ang aking kaluluwa ay sumisigaw ng tulong, isang bagay sa loob ko ang nagpapaalala sa akin. Si Jesus ay nabubuhay sa loob ko. Hindi siya malayo, walang malasakit, o nakatingin lang sa malayo. Narito siya, kasama ko, sa loob ko, naglalakad sa tabi ko at hawak ako ng kanyang makapangyarihang kamay. At ang presensyang iyon ang nagbabago sa lahat. Higit ka sa anumang takot na dumadalaw sa akin sa tahimik na bukang liwayway, higit pa sa mga pag-aalinlangan na pilit akong lituhin, higit pa sa mga tinig na gustong magpapaniwala sa akin na ako ay isang kabiguan. Higit ka sa mga trauma na nagmarka sa akin, higit sa anumang sakit na sumusubok na ibagsak ako, higit pa sa lungkot na pilit itinatago sa likod ng isang ngiti, higit pa sa pagkabalisa na nagpapabilis sa aking puso. Higit ka pa sa sakit na hindi ko nasabi kahit kanino. Higit ka sa lahat ng mga pintong nagsara sa aking harapan, ang mga pangarap na tila namatay, ang mga hindi na aking natanggap at ang mga nawawalang pagkakataon na nagpapabigat pa rin sa aking kaluluwa. Ikaw ay mas dakila kaysa sa mga adiksyon na nakadena sa akin, ang mga sinaunang sumpa na sinubukang tumawid sa mga henerasyon. Wala nang nagtangkang magpakulong o magwasak sa akin na mas malakas kaysa sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Napagtagumpayan mo ang bawat isa sa mga bagay na ito. At dahil si Jesus ay nabubuhay sa akin, walang laban na hindi ko kayang harapin sa tabi mo. Wala, ganap na wala, ang makapaghihiwalay sa akin sa iyong pag-ibig. Tulungan mo ako, Ama, na maalala ito sa mga araw na tila malayo ang pag-asa. Kapag ang takot ay sumusubok na ako ay umatras at ang mga pangyayari ay tila mas malaki kaysa sa aking pananampalataya. Turuan mo akong tumingin sa kabila na nakikita ko. Magtiwala kahit hindi ko naiintindihan. Maniwala kahit parang nagwawala na ang lahat. Hindi ko kailangang mamuhay bilang biktima ng buhay, dahil ang tagumpay ay nabubuhay na sa loob ko. Si Kristo ang aking lakas. Ang krus ay ang aking pagtubos. Ang dugo ay aking pantubos. At ngayon, nakakalakad ako ng nakataas ang ulo, nakakapagdasal ng may otoridad, nakakapagpuri kahit sa gitna ng sakit. Dahil ang aking pananampalataya ay hindi nakabatay sa panandaliang emosyon. Ito ay nakatanim sa bato ng iyong salita. Kapag sinabi sa akin ng lahat ng bagay sa paligid ko na sumuko, naway ang boses mo sa loob ko ay umalingaw-ngaw ng mas malakas. Magpatuloy. Ako ay kasama mo. Naway iangat ako ng katotohanan ito mula sa abo. Patatagin ako at pamunuan ako sa kapayapaan. Dahil ikaw ay mas dakila, laging mas dakila. At ako ay iyo. Amen. Kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyo, isula sa mga komento, mas dakila siya na nasa akin. I-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa isang taong nahaharap sa mga laban. Gagamitin ng Diyos ang panalangin ito upang pasiglahin ang mga pagod na puso. Panginoon, kahit na ang aking lakas ay mabibigo,
ang iyong kapangyarihan ay nagiging perpekto sa aking kahinaan. Naniniwala ako dito. Hindi sa mababaw na pananampalataya, kundi may malalim na pagtitiwala, isinilang sa gitna ng aking mga paghihira. Pinipili kong maniwala, kahit na salungat ang hangin, kahit na ang mga pangyayari ay sumisigaw ng kabaligtaran. Kahit na wala akong makitang daan palabas, kahit na ang lahat sa akin ay gustong sumuko, ipinapahayag ko, ikaw ang Diyos na nagbubukas ng mga landas sa disyerto, na nagpapabukal ng mga ilog sa gitna ng kaguluhan, na nagpapalit ng kadiliman sa liwanag at katahimikan sa direksyon. Mas dakila ka kaysa sa alinmang bundok na nakatayo sa harapan ko. At kahit na ang bundok na iyon ay may mga pangalan na lubhang pumutol sa akin, tulad ng sakit, pagkagumon, kalungkutan, takot, pagtanggi, kahihiyan, o kakapusan, walang makakapigil sa akin. Dahil ang aking pananampalataya ay hindi nakabatay sa nakikita ng aking mga mata, kundi sa kung sino ang nakakaalam ng aking puso. At kilala ko ang Diyos na nanaig sa kamatayan. Kilala ko ang Diyos na pumunta sa hangganan para sa pag-ibig, na nagtagumpay para sa akin, na nagpasa ng krus na akin, at muling bumangon upang bigyan ako ng buhay. Ang iyong salita sa Mateo 21 ay nagsasabi na kung ako ay may pananampalataya at hindi nag-alinlangan, masasabi ko sa bundok, lumayo ka, at ito ay lilipa. Kaya ngayon, Ama, kahit na nanginginig ang aking puso, kahit na may luha sa aking mga mata, kahit na hindi na unawaan kung bakit napakaraming labanan, bumangon ako sa espiritu at ipinapahayag ng may otoridad. Bawat bundok na bumangon laban sa akin ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Ang pangalan na higit sa lahat ng pangalan. Ang nagdadala ng tagumpay, kaluwalhatian, kapangyarihan, at walang hanggang kamahalan. Naway matahimik na ang bawat paratang na ibinabato sa akin. Naway mawalan ng direksyon ang bawat nagniningas na palaso ng kaaway. Naway yumukod ang lahat ng takot sa harap ng iyong presensya. Naway ang bawat kahihiyan na nagtangkang patahimikin ako ay matunaw ng iyong pag-ibig. Nawa ang bawat kasinungalingan na ibinulong ng Diablo sa aking isipan ay mawala ang kapangyarihan nito bago ang katotohanan ng iyong salita. Dahil dinadala ko sa loob ko ang isang bagay na hindi na unawaan ng mundo, ang buhay at makapangyarihang presensya ng kataas-taasang Diyos. Panginoon, may mga araw na parang bigo ang laha. Kapag nakaramdam ako ng pagod para magpatuloy, ngunit ang iyong espiritu ay nagpapaalala sa akin, nang may lambing at katatagan, hindi ako lumalaban para sa isang tagumpay na darating pa. Ako ay lumalaban mula sa isang tagumpay na naipanalo na. Nanalo na si Kristo. Maaring umungol ang kalaban, maaring subukan niyang takutin, ngunit natalo siya sa krus. Ang kasalanan ay nasako, nawalan ng kapangyarihan ang kamatayan, nahugasan ng dugo ang hiya. At ngayon, kahit sa gitna ng sakit at kawalan ng katiyakan, lumalakad ako bilang higit pa sa isang mananako. Hindi dahil malakas ako, kundi dahil nabubuhay sa akin ang Panginoon. Kapag ang takot ay gustong magparalisa sa akin, ipaalala sa akin ang iyong mga pangako. Kapag gusto akong patahimikin ng sakit, punuin mo ang puso ko ng iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pangunawa. Kapag sinubukan ako ng kaaway na hiyain ako at magsinungaling laban sa aking pagkakakilanlan, takpan mo ako ng iyong masaganang biyaya at itaas ako ng iyong pag-ibig. Naway ang presensya mo ay aking kanlungan, aking lakas, aking pag-asa. Naway hindi ko malilimutan, mas dakila siya na nasa akin kaysa sa nasa sanlibutan. Tulungan mo akong sabihin ang iyong katotohanan kahit na ako ay mahina. Ang manalangin bilang isa na nakakaalam na ang langit ay nakikinig. Ang sumamba kahit sa gitna ng pagluha. Turuan mo akong mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin. Ang maniwala kahit hindi ko maintindihan. Ang magtiwala kahit wala akong nakikitang paraan. At magpumilit kahit na ang panghihina ng loob ay gustong magpatumba sa akin. Ang iyong espiritu sa loob ko ay lakas. Ito ay kaginhawaan. Ito ay karunungan. Ito ay tapang. Bumangon ako ngayon ng may ganitong katiyakan.
Mas dakila siya na nasa akin kaysa sa nasa mundo. Kung ang panalangin ito ay nagpabago sa iyong pag-asa, isulat sa mga komento. Nakipaglaban ako sa lakas ng Diyos. I-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ipadala ito sa isang taong nangangailangan ng lakas upang malampasan ang araw. Ang Diyos ay nagsasalita sa mga puso ngayon. Mahal na Ama, habang nagsisimula o nagpapatuloy ang araw sa harap ko, hinihiling ko sa iyo, lumakad ka sa akin sa bawat hakbang ng daan. Naway ang iyong presensya ay maging aking kalasaglaban sa lahat ng kasamaan, at naway ang iyong tinig ay maging mas malakas kaysa sa anumang ingay ng takot o kaguluhan. Iniaalay ko ang araw na ito sa iyo. Anuman ang aking gawin, anuman ang aking sabihin, anuman ang aking harapin, naway pangunahan ito ng iyong espiritu. Ayokong lumakad sa lakas ng sarili kong bisig, Panginoon. Gusto kong umasa sa iyo sa bawat detalye. Kahit sa mga simpleng gawain, kahit sa pang-araw-araw na pag-uusap, kahit sa maliliit na kilos. Turuan mo akong mamuhay na ang aking mga mata ay nasa langit, matulungin sa iyong direksyon, sensitibo sa iyong paggalaw. Panginoon, takpan mo ang aking isipan ng helmet ng kaligtasan. Bantayan ang aking mga iniisip mula sa pagsalakay ng takot, pagdududa, o panlilinlang. Baguhin mo ang aking isipan ng iyong katotohanan, at palakasin ang aking puso ng iyong pangako. Naway hindi ko tanggapin ang kasinungalingan bilang katotohanan. Naway hindi ko yakapin ang pagkatalo bilang tadhana. Naway alalahanin ko, sa bawat sandali, kung sino ako sa iyo, isang minamahal na anak, pinoprotektahan, tinawag, binigyan ng kapangyarihan. Naway malaman ng kaaway na ngayon ay nakatayo ako na may baluti ng Diyos. Ang kalasag ng pananampalataya, ang tabak ng salita, ang aking mga paa ay may panyapak ng ebanghelyo ng kapayapaan. Ako ay isang kawal ng iyong kaharian, at kahit na dumating ang mga unos, hindi ako atras. Banal na Espiritu, huminga ka sa akin ngayon. Punuin ang aking puso ng bagong pag-asa. I-renew ang aking hininga, ang aking paningin, ang aking disposisyon. Tulungan mo akong magmahal gaya ng pagmamahal ni Jesus, upang maglingkod ng hindi inaasahan ang palakpakan, ang magpatawad kahit masakit, ang magkaroon ng pananampalataya kahit na tila huli na, upang maging liwanag kung saan ang lahat ay tila madilim. At kapag sinubukan akong patahimikin ng mga tinig ng panghihina ng loob, naway ipaalala sa akin ng iyong tinig, ako ay higit pa sa isang mananakop, dahil ang mananakop ay nabubuhay sa loob ko. Walang makapaghihiwalay sa akin sa iyong pag-ibig. Hindi ngayon, hindi bukas. Hindi problema, hindi kakulangan. Hindi mga kabiguan, hindi mga takot. Ako ay ligtas sa iyo. Ipinapahayag ko ngayon na ang araw na ito ay nasa ilalim ng iyong kapangyarihan. Naway maalis ang bawat pagkakatali, maputol ang bawat palaso, maalis nawa ang bawat hadlang. Nagpropesya ako ng kapayapaan sa aking tahanan, karunungan sa aking mga pasya, at biyaya sa aking mga salita. Naway samahan ako ng iyong presensya, suportahan ako, at bigyan ako ng kapangyarihan. At kung anumang oras makalimutan ko ito, Panginoon, paalalahanan mo ako. Mas dakila siya na nasa akin kaysa sa nasa sanlibutan. Kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyo, isulat dito sa mga komento, ang aking araw ay nasa mga kamay ng Diyos. I-like, i-subscribe at ibahagi sa isang taong kailangang simulan ang araw na may pananampalataya. Naway palakasin ka ng Panginoon sa bawat hakbang. Amen.